Ate, ano yun? Aswang ba yun? Kuminahon ka, Juliana. Walang magagawa yung pag-iyak mo. Ang mabuti pa, tabihan mo na lang si Lolo Mercado doon sa kwarto niya. Mas magiging ligtas ka doon. Bantayan mo siya doon, dali! Pero ate... Ate, masisira na ang bubong. Dali na, tumakbo ka na doon kay Lolo. Ako nang bahala rito. Hindi ko hahayaan na makapasok ang halimaw na yan dito. Agustina! Halika dito! Bilis! Bilis! Bakit kasi hindi ko na magawang makatayo? Agustina! Ate, si Lolo. Lo, ano pong problema? May masakit po ba sa inyo? Pasensya na po. Babalikan ko po kayo. Itataboy ko lang po ang demonyong nasa bubungan. Huwag niyo akong alalahanin. Kaya kita tinawag para maitaboy ang demonyong yan. Yan ang huwak-huwak na nabigo kong patayin nung nakaraan. Sigurado ako, napuruhan ko naman yan. Nakatakbo lang. At malamang na naaamoy na niya ang nalalapit ko ng kamatayan. Pasalamat siya. Hindi ko na magawang mabuhat ang aking katawan. Lo, wag na ho kayong magsalita. Pakiusap. Lalo na pong lumalala yung ubo niyo eh. Julian, halika rito. Tabihan mo si Lolo. Ate, yung kamay ng aswang nakalusot na sa bubungan. Agustina, madali ka. Kunin mo ang punyal. Huwag nang marami pang sinasabi. Kung ayaw niyong pare-pareho tayo. Kung ayaw niyong malapa tayo ng hayop na yan. Makinig ka sa baon. Kunin mo. Yan. Ngayon, hiwaan mo ang kanang palad mo gamit ang punyal na yan at pagkatapos, gamit ang dumudugo mong kamay ay hawakan mo ang hawakan ng punyal. Sa oras na magawa mo yan, siguradong matataranta na ang hayop na yan. Dalihan mo. Dali. Ate, ang punyal. Nawala yung mga kalawang. Oo nga, ang pakiramdam ko, unti-unti akong lumalakas. Ate, ang aswang! Demonyo ka! Ayaw mo pa talaga umalis! Ate, lumalayo na siya. Anong nangyari? May ginawa ka na ba? Wala pa. Iniisip ko pa nga lang kung paano siya abutin eh. Ate, yung punyal. Parang kumikinang. Iyan na ata yung nagtaboy doon sa aswang. Oo nga no. Teka, si Lolo Mercado! Lo, gumagana! Nagamit ko na po yung punyal nyo! Umalis na po yung aswang! Oo nga, Lo. Ang galing. Parang umiilaw pat. Lo? Ate, si Lolo parang hindi gumagalaw. Lolo Mercado! Lolo! Agustina, mukhang tinanggap ka na ng punyal na yan bilang bagong may-ari nito. Sa'yo na yan. Sa'yo na ang kayamanang yan na naiwan pa ng mga ninuno natin. Pero tandaan mo, may kalakip na responsibilidad ang kapangyarihan ng punyal na yan. Protektahan mo ang mga nangangailangan. At ikaw naman, Juliana, huwag mong iiwan ang ate mo. Mahal na mahal ko kayo. Ngayon, makakasama ko na ang ina niyo. Opo, Lo. Pero wag na po kayo magsalita. Huwag na rin po kayo magsalita na parang mamamatay na kayo. Tatawag na po ako ng mga taga-baryo. Itatakbo namin kayo sa ospital. Lo, sumagot po kayo, Lo. Lolo naman. Juliana,
Ang lolo! Lo! Lolo! Lo, wag naman kayo magbiro ng ganyan. Lolo! Sa lahat ng narito at taga-subaybay ng channel na ito, mayroon akong tanong sa inyo. Kaya ba ninyong humarap sa isang halimaw at lumaban dito? Sapat ba ang mga kakayahan ninyo para humarap sa mga aswang? Kaya ba ninyong tumanggap ng responsibilidad na ang nakasalalay ay buhay ng nakararami? Magandang araw, Sir Jupiter, at sa lahat ng taga-subaybay ng Sitio Pangil. Ako po si Juliana, isang tindera ng mga gulay at halamang gamot dito sa isang lalawigan sa Kabisayaan. May edad na ako ngayon, subalit malakas pa ang aking pangangatawan. Kaya ko pang maglakad ng malayo at wala akong iniinom na kahit anong gamot. Nang mapakinggan ko ang mga kwento sa channel na ito mula sa aking apo ay talagang nahumaling ako rito. Napagtanto ko na may mga iilan pa rin palang naniniwala na totoo ang mga aswang. Kaya naman naisipan kong ibahagi ang kwentong ito sa inyo. Ang kwentong aswang namin ng aking ate Agustina at ng punyal na minana niya mula sa aming lolo. Tara na, Juliana. Huwag mong sabihin, hintayin mo pa ang pagtunaw ng kadila dyan bago tayo umalis. Nalulungkot kasi ako, ate. Kahit na 6 na buwan nang nakakalipas matapos mamatay ni Lolo, hindi ko pa rin maiwasang malungkot. Ako rin naman. Siya ang halos nagpalaki sa atin. Kung hindi lang sana namatay si nanay ng maaga. Kasalanan naman ni tatay yun eh. Kung hindi niya tayo iniwan, hindi sana sasagad si nanay sa pagtatrabaho. Ay. Ang totoo, ate, minsan naiisip ko, ang malas-malas natin. Para tayong pinarurusahan kahit wala naman tayong ginagawang masama. Tumutulong pa nga tayo eh. Ganito talaga ang buhay, Juliana. Pero hindi magtatagal. Naniniwala ako na aayos din ang buhay natin. Tara na. Mukhang malakas ang paparating na bagyo. Baka dito pa tayo abutan. Sige ate, tara na. Lolo, mauuna na kami ni ate ah. Babalik na lang po kami sa sunod na linggo. Agustina, sinasabi ko na nga ba at nandito ko kayo makikita. Ano ho ang problema at bakit kayo humahangos? Oo nga ho, Aling Sarina. Namumutla pa kayo. Para kayong nakakita ng multo. Hinahanap ko kasi talaga kayo. Eh bakit nga ho? May nakita kasi akong nakaputol-putol na parte ng hayop doon sa likod ng bahay ni Pasing. Ang totoo, doon ako galing, Agustina. May nakahalo doong mga daliri ng tao. Ho? Sigurado ho ba kayo? Oo, kompleto. 10 piraso. Ang hinalangan namin, isang tao lamang ang may-ari nun. Pero bakit ho kami ang hinahanap ninyo? Wala na ho si Lolo at ilang buwan na kaming wala sa baryo. Hindi na ho kami nakikialam at humahawak ng mga kaso ng mga aswang. Sa iba na lang ho kayo humingi ng tulong. Kanino? Wala nang manggagamot sa baryong ito. Magmula nang mamatay ang lolo ninyo. Ayaw ko naman talagang guluhin kayo pero ang pamilya nyo lamang ang may sapat na kaalaman pagdating sa mga ganitong bagay. Alam naman ninyo noon pa man, ang pamilya ninyo na ang nilalapitan kapag may ganito. Kaya nakikiusap ako sa inyo. Ano sa tingin mo, ate? Sige na nga ho. Talaga? Pumapayag ka na? Oho, pero titignan ko lamang ho. Susunod na lang ho kami doon tapos may kukunin lamang kami sa bahay. Salamat, Agustina at Juliana. Hihintayin namin kayo roon. Ate, iyon din kaya yung aswang na sumugod sa atin nung gabing yun? Hindi ko alam. Isa pa, hindi natin sigurado kung aswang nga talaga ang lumulusob sa baryong yun. Napakatagal ba naman na kasi? Bago may umugong muli na ganitong balita.
Matapos mamatay ang lolo ay nagpasya kami ni Ate Agustina na umalis na lamang sa baryo. Ayaw naman niya talagang gawin yon pero mas gusto niyang maging praktikal. Maraming pangarap si ate. Mga pangarap na alam naming pareho na hindi namin matutupad kung mananatili kami sa baryo. Naroon pa kaya yung bahay natin doon? Oo naman. Wala namang magtatangkang galawin yun. Hindi naman gano'n ang mga tao doon. Naalala ko na naman tuloy yung tala-arawan na naiwan ni Lolo. Nakasulat din doon yung sinabi niya bago siya namatay. Ang sabi din niya, di ba? Yung aswang na lumusob sa atin nung gabing namatay siya. Yun din yung aswang na hindi niya natalo. Hindi kaya ate, maaaring yung nanggugulo sa bari ngayon ay yung mismong aswang din na yun? Huwag ka nga mag-isip-isip ng kung ano-ano, Juliana. Hindi pa naman natin nakikita ng personal yung mga nakita nila doon. At wala pa tayong tumpak na ideya sa mga nangyari. Totoo naman ate. Pero kung iyon ang aswang na yun, dapat lang na ipagpatuloy natin ang hindi natapos ni Lolo noon. Juliana, may tao. Oo nga. Sino yan? Ay, magandang umaga. Hinahanap ko po yung mga apo ni Lolo Mercadyo. May nakapagsabi kasi sa akin na dito sila nakatira. Kami nga ho ang apo ni Lolo Mercadyo. Pero sino ka naman at bakit mo kami hinahanap? Ako si Ellie. Apo ako ni Manang Teresa mula sa kabilang baryo, yung malapit sa may dagat. Ellie? Manang Teresa? Parang pamilyar. Pero hindi ko matandaan kung... Ikaw ang apo ng dating kirida ni Lolo? Tama ba? Oo, tama. Naalala ko na. Yung laging laman ng kwento ni Lola noon na kiniinisan niyang maglola. Kung yun ang mga tamang salita para ilarawan ako, di oo. Ano bang kailangan mo sa amin? At para sa kaalaman mo, wala na si Lolo. Patay na siya. Alam ko naman yun. Dumating sa amin ang balita at talagang tumangi si Lola nang marinig yun. Ang totoo, naroon kami sa araw ng libing ng lolo nyo. Pero minabuti na lamang ni Lola na huwag lumapit. Ano nga ang dahilan bakit narito ka? Narito ako para humingi ng tulong sa inyo. Kung pera yan, wala kaming maitutulong. Makakaalis ka na. Hindi. Patay na rin kasi si Lola. Kalilibing lamang sa kanya kaninang umaga at narito ako dahil sa tabi ng bangkay niya nakasulat ang pangalan ng lolo niyo sa lupa. Hindi ko alam kung siya ba o ang pumatay sa kanya ang nagsulat nun. Pero minabuti ko na lang nahanapin kayo. Pakiramdam ko yun ang huling mensahe niya para sa akin. Pinatay siya? Oo, nung nakaraan. 2 gabi nang nakalilipas. Hindi siya nakabalik matapos manguha ng mga kahoy kagaya ng dati niyang ginagawa. At kinabukasan nun, natagpuan ang bangkay niya sa kakahuyan. Duguan, may tapyas ang leeg at dibdib na parang ninasab ng kung ano. Tapos nawawala ang lahat ng mga daliri niya. Nagkatinginan kami ni ate matapos marinig ang kwento ni Ellie. Pinapasok namin siya at ipinatuloy namin sa kanya ang istorya. Kilala rin palang manggagamot ang kanyang lola. Isang bagay na pinatibay naman ni Ate Agustina dahil sa panggagamot di umano nakilala ni Lolo Mercadyo ang lola ni Ellie. Sa kwento ni Ellie, 1 linggo bago mawala ang kanyang lola ay may mga paramdam na ang aswang sa lugar nila. Hinanap nila di umano yun, subalit nabigo sila. Ikinalulungkot namin ang sinapit ng lola mo. Hindi ko alam kung bakit naroon sa tabi ng bangkay ng lola mo ang pangalan ng lolo namin. Pero kung gusto mo, sumama ka sa amin sa baryo. Bakit? Anong meron dun? May nakitang putol-putol na mga daliri na nakahalo sa mga piraso ng patay na hayop. 10 mga daliri daw ang naroon at sa tingin nila, iisang tao lang ang may-ari. Gusto kong siguraduhin mo kung lola mo nga ba ang mga daliring yun. Ano, sasama ka ba? Oo naman. Tara na. O sige, may aayusin lang ako tapos aalis na tayo. Kailangan nating makarating doon bago pa bumuhos ang tuluyan ng ulan. Inilalagay na ni ate ang ilang mga gamit sa isang bayong nang mapansin ni Ellie ang punyal na ibinigay ni Lolo kay ate.
Mayroon yung kuluban na gawa sa balat ng buhaya kaya naman talagang kapansin-pansin yun. Ganoon din ay may mga nakaukit sa hawakan noon na tila mga letra mula sa sinaunang salita. Mga letra na hindi naman namin alam basahin. Yan ba ang punyal ng Lolo Mercado nyo? Bakit alam ang tungkol dito? Laman kasi ng mga kwento ni Lola. Sabi niya may isang punyal daw si Lolo Mercado na talagang kinakatakutan ng mga aswang at masasamang elemento. Isang punyal na pinapasa daw sa bawat lalaki ng bawat henerasyon ng pamilya nyo. Iyan nga ang punyal na yon. Pero sa buong buhay namin, isang beses lang namin nakita ang kapangyarihan yan. Isang beses lang? Hindi naman kasi kami sinasama ni Lolo sa mga lakad niya. Oo, nakita namin siyang manggamot, pero hindi pa namin siya nakikitang napalaban sa mga aswang. Puro mga kwento na lamang ang naririnig namin mula sa kanya. Ganun ba? Sayang naman kung ganun. Pero sino na ngayon ang gagamit niyan? Si Ate Agustina. Pero lalaki dapat, hindi ba? Wala naman akong ibig sabihin doon pero... Nung isang beses na nakita namin ang kapangyarihan niyan, ay ang unang beses na hinawakan niya ni Ate. Ang sabi ni Lolo, bago siya namatay, tinanggap daw ng punyal si Ate bilang bagong may-ari nito. Kaya hindi rin iwinawalay ni Ate sa kanya ang punyal saan man siya pumunta. Bakas ang pagkamangha sa mukha ni Ellie nang marinig yun. Nagpaalam siya kay Ate kung maaari ba niyang mahawakan ang punyal. Hinayaan naman siya ni Ate at lalong nagliwanag ang mukha niya nang makita ng malapitan ang punyal na yon. Hindi ko alam pero para sa akin wala namang kakaiba sa punyal na yon sa unang tingin. Matapos yun ay doon pa lang kami nagpakilala ng formal ni Ate sa kanya. Nakalimutan na rin kasi namin yon dahil sa dala niyang balita. At pagkatapos ay lumakad na kami patungo sa baryo. Malayo pa ba tayo? Para kasing bubuhos na itong ulan o anumang oras. Huwag ka mag-alala, malapit na tayo. Yun na yung bahay ni Aling Sarina, yung pinuno ng baryong ito. Aling Sarina? Aling Sarina, narito na po kami. Agustina, Juliana. Nako, salamat naman at talagang pumunta kayo rito. Akala ko nga ay hindi na kayo darating dahil sa ulan. Naka-oo na ho ako sa inyo. Kaya hindi pwedeng hindi ako dumating. Nako, wala ka pa rin talagang pinagbabago. At manang-mana ka pa rin sa lolo mo. O teka, sino naman itong matangkad na gwapong binata na kasama mo? Kasintahan mo? Nako, hindi po. Ako po si Ellie. Apo ako ng kaibigang albularyo ni Lolo Mercado. Ganun ba? Akala ko magkasintahan kayo. Abay, bagay na bagay kayo. Teka, oo nga no. Ate, naku Juliana, magtigil ka nga. Hindi yan ang dahilan kung bakit tayo narito. Aling Sarina, nasaan na po yung natagpuan ninyo? Ipakita niyo na po sa akin ng matignan ko. Oo. Naroon sa likod. Inilagay na aming iyon sa malapad na tela doon sa likod na bahay. Halika, sasamahan ko kayo. May mga paramdam po ba ng mga aswang nitong mga nakaraang araw? May mga sumbong kasi na may mga nawawalang hayop dito. Mayroon ding namamataan na malaking ibon tuwing gabi. Ayon sa mga kalalakihan. Pero wala namang sumiseryoso. Tinatawanan lang nila. Maaaring wakwak yun, Aling Sarina. Ilan na nga rin ang sabi ko sa kanila eh. Pero wala. Hindi naman sila nakikinig sa akin. Tapos ngayon, takot nang makakita ang mga yun na mga daliri. Ayun. Tinakpan ko ng palanggana at baka anuhin ang pusa. Kaagad naming nilapitan ang planggana at walang kakabog-kabog na iniangat iyon ni Ate. May nakatakip pang sako doon at tinanggal din niya yon. At talagang napangiwi ako nang makitang 10 daliri ng tao na naroon. Nangingitim na ang iba at parang nabubulok na. Lumapit naman si Ellie para matingnan ng maigi ang mga daliri at nanlumo siya nang makitang may singsing ang isa sa mga yon.
Nanginginig ang mga kamay na kinuha niya yon at kinumpirma na sa lola nga niya ang mga daliring yon. Sigurado ka ba? Oo, sigurado ako. Demonyo ang may gawa nito at sisiguraduhin kong pagbabayarin ko siya. Teka, paano nangyari iyon? Paano naging lola mo yan? Sa loob na lang ho siguro natin yan pag-usapan. Bubuhos na ang ulan, no? Sandali, may paala ho ba kayo? Hayaan po sana ninyo munang ilibing ko ang mga daliri ng lola ko. Mayroon naman din doon sa loob. Pero bubuhos na ang ulan. Ipagmamaya niyo na kaya yan, iho. Pakiusap po, ngayon ko na po ililibing. O sige, kung talagang mapilit siya, sandali, kukunin ko lang ang pala. Sinamahan ko noon si Aling Sarina na kunin ang pala sa loob ng bahay nila. Kumuha na rin ako ng payong at ako na ang nagatid kay Ellie ng pala. Si ate naman ay nagpaalam na at pumasok na sa bahay ng pinuno ng baryo. Tinawag niya ako subalit sinabi kong sasamahan ko muna doon si Ellie. Pinanood ko si Ellie habang naghahanap ng lugar kung saan maghuhukay. Tumigil siya sa tapat ng isang puno ng mangga sa hindi kalayuan at nagsimulang maghukay. Pero kasunod noon ay ang pagbuhos ng malakas na ulan. Ellie, hindi ba pwedeng mamaya mo na yan gawin? Lumalakas na ang ulan at dumidilim na rin eh. Hindi. Napakahalaga ng singsing na ito kay Lola. At malamang, hinihintay na niya ito kung saan man siya naroon. Mabuti na lamang at hindi yan yung kinuha ng aswang. Hindi talaga yan kukunin dahil bukod sa may orasyon yan, ay gawa yan sa pinaghalong tanso at pilak. Sige na, pumasok ka na. Susunod na ako sa'yo doon sa loob. Hindi naman masyadong malalim ang huhukayin ko eh. Yung sakto lang na hindi mahukay ng aso. Hindi, dito lang ako. Papayungan kita hanggang matapos ka. Eh baka mabasa ka. Hindi yan. Sige na. Pero sa tingin mo, bakit pa yan ginawa ng kung anong gumawa niya at dinala dito sa baryo namin? Para magbigay ng babala. Babala? Ibig mong sabihin parang gusto niyang malaman na maghahasik na siya ng lagim, ganon? Oo, maraming ganun pero hindi rin ako sigurado. Ayan, ayos na siguro yan. Mabuti na lamang at umulan. Medyo lumambot ang lupa. Tara na, hinahanap ka na rin ng ate mo. Hindi yun. Nagpaalam naman ako sa kanya. Teka, Ellie. Narinig mo yun? Ang alin? Shh. Pakinggan mo. Parang galing dun sa mga puno ng mahogany. Hayop yun ah. Aso ata. Teka, Juliana. Bigla akong kinutuban ng masama. Diyan ka lang sa likod ko. Ako rin. Pakiramdam ko, ang daming mga mata na nakatingin sa atin ngayon. Ellie! Sa itaas! Tingnan mo! Isang... Wak! Dali, Juliana! Takbo na! Bilis! Ha? Paano ka? Basta mauna ka na! Ako nang bahala rito! Hinubad ni Ellie ang nakasukbit na bag na yari sa abaka mula sa kanyang likuran at mula doon ay hinugod niya ang isang medalyon. Hinalikan niya iyon bago'y sinuot. Huhugutin na niya ang isang patalim mula sa bag nang bigla siyang nilusob ng wakwak. Tumalsik siya at ang patalim na hawak niya. At pagkidlat ay mas nakita ko ang kakilabot na hitsura ng halimaw. Itim ang balat at payat ang katawan. Matutulis ang mga pangil at may malalaking pakpak ng isang paniki. Sinasabi ko na nga ba't matitipon ko kayo rito? Tama ang plano ko. Ibig sabihin, plinano mong lahat ng ito? Oo naman. Ako ang sumulat ng pangalan ni Mercadio sa lupa para hanapin mo ang mga apo niya. At masabay-sabay ko na kayong mapatay. Ilang dekada ng kalaban ng mga lahi ninyo, ang pamilya namin. Pinatay na mga ninuno nyo ang mga ninuno ko.
At ngayon pa lamang kami nakakalamang ng laban sa inyo. At ngayon, hindi ganap na naipasa ni Mercadio Teresa ang mga kapangyarihan at kakayahan nila. Magagawa ko ng tuluyan ang mga lahi ninyo at malaya na kaming makakapamuhay pagkatapos. Kung gayon ay ikaw talaga ang pumatay kay Lola. Hindi lang yon. Ako rin ang sumumpa kay Mercadio. Kaya hindi na siya gumaling sa sakit niya. Mapalad lang ang mga apo niya ng gabing iyon. Dahil kung hindi dahil sa huling kapangyarihan ni Mercadio, malamang naubos ko na sila doon pa lang. Wala kang kasing sama. Ellie, ang patali mo! Kayo ang masasama. Kayo at ang mga lahi ninyong manggagamot na ang tingin sa sarili ay mga santo. Muling sumugod sa amin ang wakwak. Ako sana ang una nung pupuntiryahin nang itulak ako palayo ni Ellie. Sinunggaban siya ng aswang at naipababawan ito. Nakita kong nagawa niyang saksakin ang aswang ng ilang ulit subalit tila hindi yun tinatablan. Ate, tulong! Hayop kang aswang ka! Lumayo ka sa kapatid ko! Ang panganay. Mabuti naman at hindi na kita kailangan hanapin mamaya. At nasa iyo pa talaga ang punyal. Tingnan nga natin kung magagamit mo yan. Ate, mag-iingat ka. Palusog na siya. Humanda ka ng sumunod sa lola mo. Ano yun? Napakainit! Ang sakit sa balat! Demonyo ka! Hindi ko hahayaang makapaghagsik ka muli ng lagim dito! Damhin mo ang bandetang langis na ito na hinahalo ko sa mainit na tubig na ito! Babalik ako. Mabalikan ko kayo. Napakaswerte nyo lang ngayon. Pero uubusin ko kayo. At ikaw rin, pinuno! Uubusin ko ang pamilya nyo! Wala na akong pamilya! Kaya bumalik ka anumang oras na gustuin mo! Mabilis na lumipad pa itaas ang nilalang na yon, Sir Jupiter. Marahil na rin ay dahil sa lakas ng ulan kaya mabilis siyang nawala sa aming mga paningin. Kaagad kong itinayo si Ellie at sabay-sabay kaming pumasok sa bahay ni Aling Sarina. Lahat kami ay tulala pagkatapos noon, lalo na si Ellie. Naglaan ng mga pamalit sa amin ang pinuno ng baryo at matapos naming makapagbihis ay sinabi ko sa kanila ang mga sinabi ng aswang. Kung ngayon ay kumpirmado nga ang aswang ang nag-iwan ng mga daliring doon sa may kakahuyan. Tama naman pala ang hinaala ko. Ay, pero anong gagawin ninyo? Sa kwento mo, Juliana, parang kayo talaga ang pakay ng aswang na yon. Ano pa man po ang pakay niya, ay kailangan natin siyang mapigilan. Tama po yun. Siguradong sa tabi-tabi ng baryong ito siya magkukuta. Habang humahanap ng tamang tiyempo na muling sumalakay. Ang mabuti ho ay magsabi na ho kayo sa mga kalalakihan mamaya. Para bumuo po sila ng grupo at roronda tuwing gabi. O sige, pero nais ko pa naman sana samahan ninyo ako. Hindi nakikinig sa akin ang karamihan ng mga kalalakihan ngayon. Si Narciso pa rin ang kinikilala nilang pinuno dito. Eh kung narito lang sana ang asawa ko. Pambihira naman yung mga kabaryo natin eh. Hindi pa rin ba nila matanggap na kaya namang maging pinuno ng isang babae? Hayaan niyo ho. Bukas sa bukas rin na pagsikat ng araw ay kakausapin natin ang mga hindi nakikinig na mga yan. Salamat pala sa pagdating nyo kanina. Kung hindi dahil sa inyo, baka pinaglalamain ng mga luray-luray naming katawan ni Juliana. Si Aling Sarina ang nakarinig ng mga sigaw ninyo. Kaya siya ang pasalamatan ninyo. Wala iyon. Masaya ako na walang masyadong nasaktan. Pero maiba ako, Agustina. Ano yun? Bakit hindi mo nagawang magamit ang punyal kanina? Ang sabi nyo kanina, nagamit mo na yan ng minsan. Ayaw kong questionin ang kakayahan mo pero malaki kasi ang magiging bahagi ng punyal na yan sa pagsugpo natin sa
aswang na yun. Nararamdaman ko na hindi yun pangkaraniwang wakwak lang. Hindi ko rin alam. Nung tinitingnan ko kanina bumalik na ang mga kalawang noon. Baka kailangan mo lang din ulit gawin yung ginawa mo nung una? Yung hihiwain yung kamay? Ginawa ko na. Ito na nga ang sugat. Pero wala talagang nangyari. Kung ganoon, wala nang tayong magagawa. Hindi na natin maaasahan ang punyal na yan. Kaya naman sa mga makalumang mga bagay na lamang ang gagamitin natin. Aling Sarina, maganda na po tayo ng mga bawang at asin, luya. At kung may abo po dyan, mas maigi. Oo, mayroon ako yung lahat ng iyan. May 20 talong langstin kagaya ng mga ginamit ko kanina. Hindi ako manunugis ng aswang o manggagamot, kagaya ng mga lolo at lola ninyo. Pero handa ako sa mga ganitong pagkakataon. Mabuti naman po kung ganun. Matapos yun ay kumain na kami at nagpahinga. Mag-isa na lamang doon si Aling Sarina kaya naman napakasaya di umano niya na magkaroon ng mga bisita. Mga 2 buwan na rin nang mamatay ang asawa niyang si Mang Narciso nang dahil sa atake sa puso. Sa isang silid, doon kami nagpahinga ni ate. Minabuti na kasi naming hindi na muna lumabas dahil sa lakas ng ulan kahit na malapit lang din naman ang dati naming bahay doon. Isa pa hindi namin alam kung kaya pa kaming protektahan noon mula sa malakas na ulan at sa paglusob ng aswang. Ate, matulog ka na. Anong oras na Hindi ka pa ba pagod? Nakakairita naman kasi itong punyal na to. Kung kailan kailangan ay hindi mapakanibangan. Hayaan mo muna ate. Baka pagod ka lang kanina. Ganon. Alam ko na. Kung gusto mo, halugugin ulit natin yung baon ni Lolo. Baka may naiwan siya doon na sulat. O kahit ano para mapagana yung punyal na yan. Pero nabasa na natin ang lahat ng naroon. May mga orasyon pa nga doon na hindi natin maintindihan. Nakita na natin lahat ng mga laman noon at wala pa rin ganoon. Ay nako, sige na nga. Pahinga na muna tayo. Ayoko naman kasing gawin ito. Ang gusto ko ay mamuhay na lamang ng tahimik sa bayan. Ate, hindi kaya iyan yung dahilan? Ang alin? Iyang nararamdaman mo. Hindi kasi bukal sa puso mo na narito tayo. Parang napipilitan, ganun. Hindi ba? Sinabi ni Lolo, may kalakip na responsibilidad ang kapangyarihan ng punyal. At yun na yung pagtulong sa mga nangangailangan. Kung hindi bukal sa puso mo ang pagtulong, siguro... Kung ganon, hindi ako ang dapat na may hawak nito ngayon, di ba? Pero ate, alam mo naman na hindi mo pwedeng ipasa na lang ang punyal. At isa pa, nagamit mo na yan ng isang beses Ikaw na ang bagong may-ari niyan. Ewan. Sige na. Magpahinga na at marami pa tayong gagawin bukas. Bukas tayo magpatuloy sa pag-iisip. Bakit pa kasi hindi makatakas ang kan natin sa mga ganitong gawain? Magandang umaga ho, Aling Sarina. Magandang umaga ho. Magandang umaga rin sa inyong dalawa. O tayo na, at sabayin ninyo akong mag-agahan. Nagluto ako ng sinangag at tuyo. May mainit na tubig na rin dito. Andun pala sa takore. Ako na, magtimpla na lamang muna kayo ng kape. Si Ellie ho. Naroon sa labas. Pinuntahan yung pinaglibingan niya ng mga daliri ng kanyang lola. Mabuti na nga lang din at tumila ng malakas ang ulan kagabi. Oh, saan ka pupunta? Pupuntahan ko muna si Ellie, ate. Kailangan niya ng karamay ngayon. Lalo na at alam niya na kung sino ang pumatay sa lola niya at ang dahilan nito. Oh, sige. Ayain mo na rin siyang pumasok at kumain. Ellie! Ellie! Ellie, kakain na! Ay, paumanhin. Nagdarasal ka pala. Hindi, ayos na ako. Tapos na. Ano pala ang balak ng ate mo? Wala pa naman siyang nasabi. Pero malamang na kakatagpuin niya mamaya yung mga kalalakihan kagaya ng sinabi niya kagabi. Huwag kang mag-alala. Kilala si ate sa baryong ito bilang pinakamalakas at pinakamatapang na babae. Sigurado makakahanap tayo ng tulong sa
pagtugi sa halimaw na yun. Kahit walang tulong, buo naman na ang loob ko na tugisin ang aswang na yun. Tayo ang pakay niya kaya siguradong pupuntahan niya tayo. Kaya mo siyang labanang mag-isa? Hindi ko alam. Kagaya niyo, wala akong kahit anong karanasan sa paglaban sa mga kagaya nun. Wala akong alam na orasyon. Yung medalyon na sinusuot ko na galing kay Lola, hindi naman ako nagawang proteksyonan nun. Pero kailangan kong maiganti ang Lola ko. Siya lang ang pamilya ko, Juliana. Naiintindihan ko. Pero para magawa yun, kailangan muna nating mag-agahan. Tara na sa loob. Doon nga pala sa mga sinabi at tanong ko kagabi. Huwag mo sanang isipin na pinag-iisipan ko ang ate mo na hindi siya nararapat sa punyal. Ang totoo nag-aalala lang ako sa kaligtasan niyo. Sa kaligtasan ni ate? Sa kaligtasan mo. Ewan ko sa'yo, Ellie. Hindi ko akalain na kaya mo pang magbiro sa mga pagkakataong kagaya nito. Pero kahit pag-isipan mo si ate na hindi siya nararapat para humawak ng punyal na yon, ayos lang. Sigurado akong handa naman niyang ibigay ang punyal na yon sa kung sino mang nararapat na humawak nun. Naglakad na ako papalayo sa kanya matapos noon. Pinilit kong itago ang ngiti sa aking mukha nang malamang nag-aalala siya para sa akin. Hindi mo naman ako masisisi noon, Sir Jupiter. Sa buong buhay ko noon, siya pa lamang ang nagsabi sa akin ng ganon. Matapos naming kumain ay kaagad na ipinatawag ni Aling Sarina ang mga kalalakihan. Isa-isa itong nagsidatingan sa harapan ng bahay ni Aling Sarina at kagaya ng inaasahan niya, hindi kumbinsido ang mga iyon sa aming ibinalita. Ganito ba talaga kapag babae namumuno? Kung ayaw nyo kay Aling Sarina, bakit hindi isa sa inyo ang tumayong pinuno nang mamatay si Mang Narciso? Alam ko na. Dahil lahat kayo, mga duwag. At ngayon may problema ang bayo ninyo? Ayaw nyong tumulong? Sa oras na may lumapit sa inyo sa amin na humihingi ng tulong dahil nabiktima ng aswang ang kanyang mga kaanak, ako mismo ang papatay sa inyo. Naturingan kayo mga lalaki, ipinagmamalaki pa ninyo. Pero mga duwag naman pala kayo. Ate, Aling Sarina, pumasok na ho tayo sa loob. Huwag na kayong mag-aksay ng panahon sa mga ganyang mga tao. Wala na ang mga taong pinag-alayan ni Lolo ng kanyang serbisyo at buhay niya noon. Ang mga taong bukal sa loob yung tumulong. Pero pagkasara ng pintuan ay kumatok sa amin ang dalawang kalalakihan. Humingi sila ng paumanhin at sila na di umano ang kukumbinsi sa iba na rumonda sa gabi. Noong gabi rin ng araw na iyon ay nakabuo sila ng grupo at nagsimula silang rumonda buong magdamag. Subalit walang aswang na nagpakita, ni nagparamdam man lang. Aling Sarina, aalis muna kami ni Juliana. Pupuntahan lang namin yung dating kubo. Titingnan namin kung anong kondisyon nito. Walang problema. Sige na, ako na ang bahala rito. Ikaw, Ellie, gusto mo sumama? Ayos lang ba? Wala namang problema. Para makalibot na rin po dito. Teka. Ayos lang po ba sa inyo, Aling Sarina, na isama namin sa Ellie? Aba, oo naman. Maiinip lang yan dito. Isa pa, pupunta rin ako sa bayan maya-maya. Mamayang hapon na lamang siguro tayo magkita-kita rito. Dito kayo nakatira nun? Ang laki Kahit parang kubo lang pero ang lawak. Oo. Napakasipag kasi ni Lolo na magkarpentero. Kapag walang nagpapagamot o wala siyang pinupuntahan, yung pagpapalawak nitong bahay yung nagiging libangan niya. Napakaastig siguro ng lolo nyo. Ang totoo, laman siya ng mga kwento ni Lola palagi. Sa tingin ko nga mahal pa rin ng lola ko ang lolo nyo. Siguro, nagkatagpo lang talaga sila sa maling pagkakataon. Hindi bale, magkakasama na sila sa langit. Malamang doon na sila magkasama ng lola natin. At malamang nagbabangayan na. ate naman. Biro lang. Baka isipin ni Ellie, napakaseryoso kong tao. Alam ko namang wala siyang kasalanan sa pagiging kerida ng lola mo. Isa pa, matagal ng panahon yun. Wala na sa akin yun.
Salamat naman kung ganun. Ang totoo, kinupkup lang naman ako ni Lola Teresa. Wala talaga siyang pamilya, walang naging asawa at anak. Kaya ang pagkamatay niya ay talagang napakasakit sa akin. Naiintindihan namin. Oh, nagsitaasan na pala ang mga damo sa paligid, Juliana. May mga panggaspas pa sa loob. Tingin ko ay pwede pa yung mga yun. Bawasan na sana natin ang mga ito. Sige ate, sandali lang at kukunin ko ang panggapas. Tutulong ako. Nasaan ang mga panggapas? Pagpasok namin ay kaagad yung itinuro kay Ellie ang butas sa bubungan ng bahay namin na noon ay tinakpan na lamang ni ate ng mga trapal. Naikwento ko rin sa kanyang nangyari noong gabing namatay si Lolo Mercadio. At habang nagkakwentuhan ay nakarinig kami ng isang malakas na sigaw sa labas. Isang sigaw ng lalaki na nagpakaripas sa amin ng takbo palabas. Ano yun ate? Galing dun sa may sagingan. Puntaan natin. Parang nangangailangan ng tulong eh. O sige, dali niyo rin yung mga panggapas. Juliana, sa likod ka lang namin ni Ellie. Naintindihan mo ba? Oo ate. Doon! Tao yun, di ba? Tara na, tignan natin! Nanlumo kami nang makita kung ano ang naroon. Isang lalaking walang malay at sa harapan nito ay isang babaeng wakwak ang tiyan. Mga taga-baryo sila at kilala namin ni ate. Pero ang totoo ay hindi namin alam kung paano napunta ang mga yun doon at kung ano ang tunay na nangyari. Sa tingin ko ang lalaking ito ang sumigaw. Sa sobrang takot malamang hinimatay. Oo, si Mang Pedring yan. Kilala ko sa baryo at may sakit sa puso. Ano yan? Anong nangyari sa kanya? Pinatay siya ng lalaking yan? Teka, sino ho kayo? Pasensya na. Napadaan lamang ako. Papunta ako sa baryo para ilako itong mga gulay na ito. Dito talaga ako dumadaan. Ganun ho ba? Ellie, ayos lang ba kung samahan mo si Manang palabas dun sa may amin? Baka narito pa sa paligid ang gumawa nito. Ayos lang naman. Pero sandali, anong nangyari? Ay, Diyos ko naman, kalunos-lunos ang sinapit ng babaeng ito. Sino ba kasi ang gumawa niyan? Sandali, Agustina. Ikaw, Manang. Tumingin ka nga sa mga mata ko. Oh, ano problema, Ellie? Wag mo namang sigawan niyang ganyan si Manang. Oo nga naman. Natakot na nga siya eh. Ano bang problema mo, Ginoo? Teka, nakakaramdam ako ng kakaiba sa'yo. Hindi ka tao. Babalik ta rin mo pa, ha? Agustina, Juliana! Tingnan niyo ang mga mata niya. Itim na itim ang mga yan at baligtad ang refleksyon natin sa mga yon. Hala ate, oo nga. Peste! Hindi ko akalain na nakakaramdam ka ng enerhiya ng aswang. Kahit kampon ka lang ng isang albularya. Dinamba ng babae si Ellie. Kaagad namang kumilos si ate. Kinuha niya ang panggapas na nabitawan ni Ellie at nilusob ang babae. Pero nasalag nito ang atake niya at siya naman ang naipababawan nito. Sinugod ko naman ang babae. Sinipa ko ito at kaagad na ibinangon si ate mula sa pagkakahiga. Ate, ayos ka lang? Oo, ayos lang ako. Pero wag mong aalisin sa mga mata mo ang aswang na yan. Kainis. Kahit umaga nagagawa niya tayong salakayin. Ellie, ayos ka lang? Hindi. May tama ata ako sa tiyan. Ano? Demonyo ka talaga! Tatapusin na... Teka, nasaan ang... Ito ba ang hinahanap mo? Ang kalawanging punyal na ito. Pwes, sa akin na to. Ibalik mo yan! Kunin mo. Ate! Juliana, diyan ka lang! Huwag ka lalapit dito! Pero ate! Diyan ka lang!
Ito lang naman ang pinunta ko rito. Sinasabi ko na nga ba, at kahit papaano nagana ang planong ito. Huwag kayong mag-alala. Hindi ko pa kayo papatayin. Dahil hindi ako nakakalasa ng laman ng tao kapag hindi gabi. Kung inaakala mong punya lang ang meron kami, nagkakamali ka. Ikaw ang nagkakamali. Ang punyal na ito ay hindi naman talaga basta pangontra laban sa amin. Ang punyal na ito ay may kakayahan rin na doblehin ang aming kapangyarihan. Matagal ko nang gustong kunin ang punyal na ito mula sa pamilya ninyo. At ngayon, nagtagumpay ako. Mabuti na lamang talaga at hindi nagkaanak ng apong lalaki ang hayop na Mercadyo na yon. Kung ganun, dapat ngayon pa lang na umaga ay mapatay ka na namin. Gamit ang kanyang sariling patali may sumugod si Ellie sa aswang. Tumayo rin si ate. Sabay silang sumugod. Dumampot ako ng bato noon. Wala namang kaming ibang dala noon dahil bukod sa umaga naman ay hindi namin inakala na sa ganoong paraan kami lulusubin ng aswang na yon. Subalit sa isang iglap ay nagawang pabagsakin ng babae sila ate at Ellie. Pagkatapos ay tumingin siya sa akin. Nagtagpo ang aming mga mata at kaagad akong nakadama ng panghihina. Unti-unting dumilim ang aking paningin. Naramdaman ko pang bumagsak ako sa lupa. Nilit kong tawagin si ate, subalit tuluyan ang dumilim ang aking paligid at hindi ko na alam ang mga sumunod na nangyari. Nasaan ako? Ang ulo ko. Ate? Ellie? Kung ako sa'yo, hihinahon ako. Lalo lang sasakit ang ulo mo. Ikaw? Nasaan sila, ate? Anong ginawa mo sa kanila? At anong gagawin mo sa akin? Sinabi ko na sa'yo huminahon ka. Ang ate mo at ang lalaking iyon, buhay sila. Pero hindi yun magtatagal. Dahil hindi matatapos ang gabing ito na humihinga kayong tatlo. At ikaw ang iaalay ko sa buwan para makuha ko ang kapangyarihan ng punyal. Demonyo ka! Kalagan mo ako! Malamang ngayon ay hinahanap na ako ni ate. Hindi magtatagal at makakarating rin sila rito. Mahusay kung ganon. Dahil hindi ko na sila kailangan babain pa para patayin. At pagkatapos ko kayong ubusin, pamumunuan ko ang baryo. Hahawaan ko ng pagkaaswang ang mga naroon. At bubuhayin kong muli ang lahi namin. Ang lahi namin na pilit inubos ng mga ninuno ninyo. Dahil hindi kayo nararapat na mabuhay sa mundong to. Mga halimaw! Mga demonyo! Nagkakamali ka. Pinili na ng lahi ko na tumigil na sa pagkain ng mga tao. Sumuko kami sa pamilya ng lolo mo sa talampakan sa pag-asang makakapagbago kami. Buong pag-aakala namin ay makakapamuhay na kami ng tahimik. Habang pinagsisisihan ang aming mga nagawa. Pero isang gabi, tinraidor nila kami. Pinatay nila ang mga magulang ko, ang lolo ko, ang mga kapatid at mga pinsan ko. Kitang-kita ko kung paano sila walang awa na pinaslang ng mga ninuno mo. Kung hindi ako nagbanyo ng gabing iyon, malamang wala na rin ako ngayon. Wala nang gaganti para sa mga mahal ko sa buhay. Wala nang magsisiwalat ng kasamaan ninyong mga tao. Mga nagkukuble sa balat ng tupa. Pero mga asong ulol naman. Totoo ba yan? Paano ako magtitiwala sa isang aswang na kagaya mo? Tingnan mo nga naman. Ganyan na ganyan din ang sinabi ng lolo mo sa talampakan nung magmakaawa ang ama ko sa kanya. Pare-pareho kayo!
May luha akong nakita sa gilid ng kanyang mga mata. At yun ang nagpabago sa nararamdaman ko ng mga oras na yon, Sir Jupiter. Ang takot na nararamdaman ko ay nauwi sa lungkot. Hindi na ako nakapagsalita. Hanggang sa tumayo siya, lumakad papunta sa tabi ng isang malaking puno at hinila ang lubid na nakasabit doon. Nakasabit pala ang lubid sa mga paa ko at nahigit ako noon pa itaas. Isinabit niya ako ng pabaliktad. At ngayong gabi, sisiguraduhin kong matatapos na ang lahat ng yon. Ito na ang paghiganti na hinihintay ko ng matagal ng panahon. Kung naririnig man niyo ako ngayon, kayo na mga mahal ko sa buhay na pinatay ng walang awa. Para sa inyo ang gabing ito. Para sa inyo ang paghiganting ito. Tingnan mo nga naman kapag sinaswerte. Ate! Ellie! Kayo ba yan? Kung sino man ang nariyan may aswang dito, lumayo kayo rito! Huwag kang mag-alala. Kung hindi yan ang ate mo, gagawin ko lang silang kampon. Kakakain ko lang naman kaninang umaga. Hindi pa ako gutom. Tumigil ka! Mabilis na tumakbo ang babaeng yon at nawala sa kadiliman. Hindi nagtagal ay umalingaw-ngaw ang sigaw ng isang babae at isang lalaki. At pagkatapos ay bumalik siya ng nagpupunas ng bibig at duguan ng mga kamay. Anong ginawa mo sa kanila? Ginawa ko silang bantay. Ngayon, malalaman ko kaagad bago pa makaakyat dito ang ate mo. Iyon ay, kung aakyat siya rito, bago tuluyang maging bilog ang buwan. Ano bang gagawin mo sa akin? Papatayin mo din ba ako? Ha? Kakainin? Ano? Ipapaligo ko lang naman sa punyal na ito ang dugo mo. At sa oras na malagutan ka na ng hininga, mapapasa akin na ang kapangyarihan nito. Ang sabi ni Lolo, ang punyal na yan mismo ang namimili ng susunod nitong tagapagmay-ari. Hindi ito nadadaan sa alay at ritual. Iyan lamang ang sinabi niya. O maaaring iyon na lamang ang alam niya. Binali ng mga ninuno niyo ang katotohanan tungkol sa punyal na ito para hindi ito pag-interesan ng iba pang pamilya ng mga manggagamot noon. Pero ako, alam na alam ko kung paano mapapasakin ang kapangyarihan nito. Kahit hindi ako kaano-ano ng dating may-ari nito. Kaya simulan mo nang magdasal. O baka mayroon kang nais sabihin bago ka mamatay. Anong pangalan mo? Tama ba ang narinig ko? Kung sa bagay, maging ako ay gugustuhin kong alamin ang pangalan ng taong papatay sa akin. Ako si Socorro. Huwag mong kalimutan yan. Aling Socorro? Pakawalan niyo na ako. Sigurado kung makikinig naman si ate. Hahayaan ka niyang makatakas. Basta mga ako ka lamang na hindi ka nakakain ng tao. Kalokohan! Nasa dugo na ninyo ang pagiging mapanlinlang. Kaya hindi na ninyo ako maluloko. Totoong sinasabi ko. Kung sakali man na magkamali ako at hindi makinig si ate, ako mismo ang kikitil sa sarili kong buhay. Aling Socorro, sinabi na ninyo ginusto na ninyo magbago noon. Hindi pa po huli ang lahat. Totoo, pero buo na ang loob ko. Tatapusin ko kayo, tapos magiging akin na ang baryo. Pagkasabi niya noon ay humangin ng malakas. Hindi ko alam kung gaano ako katagal nakabitin noon. Bilog na ang buwan pero hindi pa siya nagsisimula. Nagsimula nang mawala ang pakiramdam ng aking mga binti at sumakit na rin ang aking ulo. Pakiramdam ko noon puputok ang ulo ko. Hindi nagtagal nakaramdam na ako ng pagkahilo at pakiramdam ko noon ay mawawalan na ako ng malay anumang oras. Para ng kamati sa pulang mukha mo, bata.
Malamang nasirit ang dugo mo sa oras na gilitan na kita. Tamang-tama. Makakainom pa ako ng sariwang dugo ng isang berhen. Napakatamis noon. Pakiusap. Aling Socorro, wag mo tong gawin. Huli na ang lahat. Dumating na ang takdang oras. Inilapag niya ang punyal sa ilalim ng ulo ko. Pagkatapos ay nakita kong tumulis ang kuko niya sa hintuturo. Muli akong nagmakaawa sa kanya kahit hilong-hilo na ako. Subalit tinawanan lamang niya ako. Ngayon pa lang nagpapasalamat na ako sa dugong iaalay mo. Hayop ka! Nakita ka rin namin! Mga peste talaga! Talagang ang galing yung tsumempo, ano? Pero huli na kayo! Ate Agustina! Ellie! Madaya! Sige, kung ito talaga ang gusto nyo, pagbibigyan ko kayo! Unti-unting lumabas ang mga pakpak mula sa likuran ni Aling Socorro. Basa iyon ng parang malagkit na laway. Kasabay noon ay ang pag-itim ng kanyang balat at pagpayat ng kanyang katawan. Nang mga oras na iyon, hindi ko may paliwanag ang kilabot na nararamdaman ko. Noong mga oras na iyon, pakiramdam ko, hindi na talaga kami makaliligtas doon. Akala niyo ba tatablan ako niyan? Mga hangal! Ako na ang bahala rito. Ellie, kalagan mo si Juliana. Pagkatapos ay alam mo na ang gagawin. Oo, pero mag-iingat ka ha. Hindi ka makakatakas! Ikaw ang unahin ko, lalaki! Ako ang hanapin mo! Itong sa'yo! Kainin mo ang lahat ng to! Asin! Hayop! Pero hindi ako mapipigilan yan! Talaga ba? O sige, lumapit ka! Narinig kong sumigaw ng malakas si Aling Socorro. Mula rin sa hindi kalayuan ay nakaririnig ako ng mga lalaking nakikipaglaban. Pero halos hindi na ako makapag-isip ng maayos noon hanggang sa maramdaman kong bumagsak ako sa lupa. Ellie, nahihilo pa ako. Naiintindihan ko. Dahil din yan sa pagkakabitin sa'yo ng pabaligtad. Ano, kaya mo bang tumayo? Hindi. Hindi ko pa maramdaman ang mga binti ko. Sige, bubuhatin kita. Kailangan kitang maitakas mula rito. Paano si ate? Hindi natin siya pwedeng iwan. Ito na ang napag-usapan namin, Juliana. Kailangan kitang mailayo rito. Babalikan ko naman siya eh. Ellie, yung punyal. Nakuha ko na. Heto, sa bulsa ko. Saan kayo pupunta? Bumalik kayo rito! Ibalik ninyo ang punyal! Ako ang kalaban mo. Dadaan ka muna sa ibabaw ng bangkay ko bago mo papatay ang kapatid ko at makuha ang punyal! Narinig kong sigaw ni ate na pumigil sa aswang na habulin kami. Habang tumatakbo kami ay unti-unting umaayos na ang aking pakiramdam. Pero hindi ko pa rin masyadong maramdaman ang aking mga binti. Tumakbo ng tumakbo si Ellie hanggang sa maramdaman kong parang lumalim na ang kanyang paghinga. Ellie, magpahinga muna tayo. Nakalayo naman na tayo eh. Hingal na hingal ka na eh. Oo, doon tayo sa likod ng malaking puno. Kunin mo itong flashlight. Kapag nasundan tayo ng aswang, tumakbo ka na lamang palayo rito. Ito rin ang punyal. Ano bang sinasabi mo? Hala, may tama ka. Sa tiyan at sa dibdib. Ellie, kailangan mo may sugat sa ospital. Natamaan ako ng isa sa mga kampo ng aswang bago kami nakarating sa kinilalagyan nyo kanina. Hindi ko na nasabi kay Agustino dahil alala na siya sa'yo. Kunin mo na rin itong baril. Hindi mo nito tatablan ng aswang. Malaking bagay pa rin ito, panlito. Hindi kita iiwan dito. Dito lang tayo. Pero Juliana... Umabot din. Mabuti ang nakita ko kayo kaagad.
Amoy na amoy din kasi ang dugo ng lalaking yan. Aling Socorro. Ang ate. Nasaan ang ate? Hindi ko alam. Hanapin mo na lang siya sa kabilang buhay dahil isusunod ko na kayo doon. Papailag na ako sa atake niya nang biglang tumayo si Ellie. Itinulak niya ang aswang. Mula sa likurang bulsa ng pantalon ay kinuha niya ang isang supot ng asin at isinaboy ang laman noon sa aswang na bahagyang tumalsik dahil sa pagkakatulak niya. Hayop na asin talaga yan. Pero baliwala na ito. Malapit na sa akin ang totoong kapangyarihan. Muling lulusob na naman sa amin ang aswang nang maisip kong ilabas ang punyal. Tinawanan ako noon ni Aling Socorro. Hindi ko alam kung gagana ang nasa isip ko pero wala na akong ibang pagpipilian ng mga oras na yon. Gamit ang punyal ay hiniwa ko ang aking kanang palad. Pagkatapos ay inihawak ko yun sa hawakan ng punyal. Pero walang nangyari. Kinabahan ako doon ng kaunti Mukhang hindi mo kayang gamitin yan. Akin na yan. Lumayo ka kay Juliana! Lumayo kang demonyo ka! Ellie, ang medalyon. Kumikinang. Hindi ba ako tapos? Kumanda ka! Mula sa pagkakahiga ay lumipad muli ang aswang. Inatake nito si Ellie. Nagawa naman ni Ellie na makailag pero nagawa pa rin siyang patalsikin ng ataking yun. Gumulong-gulong siya. Aatake na naman ang aswang para tapusin siya nang makaramdam ako ng kakaibang lakas mula sa aking kanang kamay kung saan naroon ang punyal. Nakita kong napatigil ang aswang at nanlalaki ang mga mata na napatingin sa akin. Sige Juliana, ipakita mo sa aswang na yan ang kapangyarihang punyal na yan. Hindi ito totoo. Manong, ang ilaw na nagmumula sa punyal. Kulay ginto. Hindi. Lumayo ka! Lumayo ka! Aling Socorro. Pakiusap, sumuko na kayo. Juliana, anong ginagawa mo? Patayin mo na siya! Sandali lang, Ellie. Aling Socorro. Hindi pa huli ang lahat. Sumuko na kayo. Ayoko kayong patayin. Dahil naiintindihan ko kung saan nagagaling ang galit niyo. Pero... Sinabi ko na, buo na ang pasya ko. Hindi na ako makikinig sa mga taong gaya nyo. Mga traidor! Nang mga sandaling yun ay biglang lumusob sa akin si Aling Socorro. Mabilis at purong-puro ang negatibong enerhiya na naramdaman ko sa kanya noon. Subalit lahat ng atake niya ang nailagan ko. Sinubukan ko pa siyang kumbinsihin pero nagsimula nang umusok ang kanyang katawan. Nagkabutas-butas ang kanyang mga pakpak at nagsimula na siyang bumagal. Napakalakas talaga ng kapangyarihan ng punyal. Kapag nasa kamay ng tamang tao, isipin mo, haging lang ng sinag. Mula dyan ay nalapos na ang balat ko. Aling Socorro. Huwag ka na lalapit. Wala nang pag-asa. Nararamdaman kong nasusunog na rin ang kalooban ko. Juliana, iyon ang pangalan mo, hindi ba? Opo. Aling Socorro! Juliana, huwag kang lalapit. Nasusunog na siya. Baka mapaso ka. Busila kang puso mo. Kung kagaya mo lang siguro ang mga ninuno mo. Siguro, iba na ang nangyayari ngayon. Huwag kang malungkot. Umakada man ang galit sa aking pagkamatay. Nararapat ito para sa katulad kong kampo ng kasamaan.
Hindi man namin pinili ang pagiging isang aswang at pinuwersa kami sa pagiging ganito, ay ito na ang naging buhay namin. Sa wakas, makakasama ko na ang mga mahal ko sa buhay. Kung saan, hindi ko alam. Naramdaman kong tumulo ang luha mula sa aking mga mata. At kasabay ng pagkatupok ng katawan ni Aling Socorro ay ang pagbalik ng punyal sa kalawangin nitong hitsura. Kasunod naman noon ay ang pagbagsak ni Ellie sa lupa. Pawisan siya at namumutla na. Ellie, naku, ang taas na din ang lagnat mo. Paano kita madadala sa bayan nito? Mukhang dito na rin ako mamamatay, Juliana. Huwag ka nga magsalita ng ganyan. Halika na, bubuhatin kita. Tama na. May sasabihin ako sa'yo. Ano? Gusto kita. Ano ka ba? Hindi ito ang oras para dyan. Kailan pa kapag patay na ako? Ngayon, alam mo na ang nararamdaman ko. Maaari na akong... Juliana! Ellie! Nasaan na kayo? Juliana, sumagot kayo! Ellie, sila ate. Madadala ka pa namin sa pagamutan. Sagutin mo muna ako. Ito ang unang beses na nagtapat ako sa isang dalaga eh. Ano ba? Sige, sasabihin ko sa'yo ang sagot ko kapag nabuhay ka. At ipinapangako ko na positibo ang maririnig mong sagot mula sa akin, Ellie. Talaga? Oo nga, kaya lumaban ka. Ate, Aling Sarina, narito po kami. Juliana! Diyos ko, salamat at ligtas ka. Ikaw ate, wala ka bang sugat? Wala. Nabagok ako nang bumagsak habang nakikipaglaban sa aswang. Naalala kong sinabi niya sa akin na hindi niya ako papatayin alang-alang sa'yo. Nasaan na pala yun? Ayun ate, abo na. Pero bago ko ikwento ang lahat, dalhin muna natin si Ellie sa pagamutan. Masama na yung tama niya eh. Oo nga. Mga kasama, may sugatan dito! Dali, ibaba na ng bundok at dali sa pinakamalapit na paggamutan! Mabilis na kumilos ang mga kalalakihan at binuhat si Ellie. Sumunod naman na kami kaagad ni ate sa kanila. Pero sandali akong tumigil para mag-alay ng panalangin kay Aling Socorro. Sa pagamutan ay kaagad kaming inasikaso. At habang nagpapahinga ay kinuwento ko kay ate ang nangyari at ang kwento ni Aling Socorro. Maging siya ay naawa sa babae. Pero hindi raw ako dapat maapektuhan noon dahil ang kasalanan ng mga ninuno namin ay hindi namin kasalanan. Isa pa, si Aling Socorro naman daw mismo ang pumili ng mangyayari sa kanya. Gising ka na pala. Juliana? Oh, dahan-dahan. Medyo malalim yung sugat mo sa dibdib. Na-infeksyon pa. Pero ayos ka na raw. Ikaw mong nagbantay sa akin? Oo. Mga 2 araw na rin. Pabalik-balik kasi yung lagnat mo. Pero kagabi, sabi ng doktor, bumuti ka na raw at patuloy ka nang gumagaling. Salamat. Gusto rin kita. Huh? May bumara ba sa tenga mo dun sa bundok? Sandali papatingnan ko sa doktor. Sandali. Narinig ko naman eh. Hindi lang ako makapaniwala. At hinawakan mo ako ng walang permiso. Papakasalin mo na ako niyan. Ha? Binuhat nga kita eh. Bakit ayaw mo ba akong pakasalan? Parang bigla ka ng diri eh. Huy, hindi Tingnan muna natin kung pwede tayo sa isa't isa. Ano, tingin mo? Basta sigurado na ako. Ikaw ang babaeng sasamahan ko hanggang dulo.
Mukhang maayos ka na, Ellie. At nagagawa mo ng landiin ng kapatid ko. Ate! Pasensya na Agustina pero seryoso naman ako sa nararamdaman ko. Alam ko kung saan ang mga sugat mo. Sa oras sasaktan mo si Juliana, bubuksak sa akin niyang muli yung mga sugat mo. Oo, naiintindihan ko. Ate naman oh. Kumain na muna tayo. Mamaya, baka makalabas ka na rin mula rito, Ellie. Doon natapos ang kwentong yon, Sir Jupiter. Pero may isa o dalawang pagkakataon pa na napaharap kami sa mga aswang. At siguro, sa ibang pagkakataon ko na ikikwento ang mga yon. Itong kwento kasi ang pinakatumatak sa akin. At hanggang ngayon, ikinikwento ko pa rin ito sa aking mga apo. Yung punyal na gawa na ring magamit ni ate nang hindi naglaon. Pero dahil sa kanya iyon ipinamana ay ipinaubaya ko na iyon sa kanya. Bumalik kami sa baryo at inayos namin ang bahay ni Lolo Mercadio. Matagal kaming nanirahan doon. Doon pa kami ikinasal ni Ellie. Natuto si Ellie na manggamot at yun ang naging pagkakakilanlan namin sa baryo. Subalit umalis rin kami doon para makipagsapalaran sa ibang lugar. Isinasama namin noon si ate pero nagpaiwan siya noon sa baryo at hindi nagtagal ay naging pinuno doon. 2 taon na magmula nang mamatay si ate Agustina nang dahil na rin sa katandaan. Ang punyal nakatago. Pero sa ngayon ang anak kong lalaki ang nagmamayari noon. Siya rin ang nagmana ng medalyon ni Ellie. Bibihira na ang mga aswang na nakakalaban namin ngayon pero hindi ibig sabihin noon ay hindi na sila totoo. Nariyan lang sila. Palaging naghihintay ng tamang pagkakataon para manakit at maghasik ng takot. Hanggang dito na lamang, Sir Jupiter. Maraming salamat sa pagkakataong ito na naibahagi ko ang aking kwento.